Hi guys, what's up? So few days ago nag-post po ako ng video regarding po sa may Mada Pay na kung saan pwede natin gamitin yung mga virtual card or yung mga digital card kahit wala po tayong ATM or kahit hindi hawak natin yung ATM ay pwede natin siyang gamitin kapag bibili tayo ng mga items na kailangan natin sa may bakala. So, na-post ko po doon is about digital card ng BARK. So, try po natin gamitin or i-link yung STC Bank virtual card or yung digital card dito sa may Mada Pay. So, ibig sabihin wala po akong ATM card or physical card ng STC Bank. So, ang gagawin natin is syempre, unang-una ay punta po tayo sa my STC Bank. So, mag-login lang po tayo sa my STC Bank. Ito po yon. So dito guys sa may window na to ng STC Bank, i-click lang natin tong nasa baba yung cards na po yan, cards. Ito po yung digital card ko na MADA and then meron po naman dito yung physical card. So actually may physical card po ako dito. Ito po yung STC Pay na kung saan ginagamit ko sa ngayon. So bali gagamitin po natin dito, ang ililink po natin etong MADA digital card po. So digital po yan, wala po akong ATM yan, wala po yung physical copy ng ATM na po yan. So what we have to do po is kailangan natin makuha yung details nitong digital card na to. So dito guys sa baba, meron ditong card information. So i-click lang po ninyo yan. Click lang po yan. So dito guys makikita natin yung information ng card details natin. So medyo sensitibo yung mga ganitong information guys. Kailangan wag natin siyang i-expose kahit saan kasi prone po yan sa mga hacker. So eto guys, pag nakuha nyo yung details dito, ito po yung i-register natin sa my Mada Pay, sa my application po. Now what we have to do is kailangan natin bumalik sa my Mada Pay po. So, na-install ko na po yung Mada Pay. Kung wala pa po kayong Mada Pay, i-install nyo po siya from Play Store. Free lang po yan. So, i-click lang po natin to guys. So, again guys, na-register ko na po dito sa aking Mada Pay is yung aking BARK Mada card. So, BARK. So, ito po yung nasa una kong video. Ito po kung paano mag-install ng Mada card na BARK. So, panoorin nyo lamang po yung video na na-post ko. So, ngayon guys, i-add natin yung STC Bank. So what we have to do is i-click lang po natin tong nasa baba, yung add na yan, plus sign. So dito guys, i-register natin yung card ng STC Bank. So kanina guys, nakita natin yung details ng STC Bank sa my application. So kailangan natin siyang i-entrada o kailangan natin i-enter dito yung card information. So let's say, after ma-enter natin yung STC Bank na card, so i-click lang natin tong nasa baba, next. So again guys, i-register natin yung expiry date. Ano ba yung expiry date? Doon po yan sa my card details makikita po. So yung CVV, sabi ko nga po napaka-sensitive nitong number na to. So ingat po kayo, wag dapat ma-expose yan. So after po nyan, i-continue lang po natin. So again guys, ito yung terms and condition na kailangan nating i-agree. So yes guys, so Arabic and English po siya. So dito guys sa baba, i-agree lang natin yung terms and condition. Just click lang po yan. So just wait until na ma-process yung kanyang system. So hintayin lang po natin. So dito guys, SM's code will be sent to send SMS to your mobile number. So i-click lang po natin yan and then continue na po natin. So makaka-receive po tayo ng automated call po galing po sa my STC Bank. So sagutin lang po natin yan. Welcome to STC Bank. Confirm. Press 5. Thank you. And have a great day. So yun guys, sa security code, confirm having a card to mother, do not share. So yan po, 345. So ilagay lang po natin, 345. Card was added successfully po. So, ayun guys, successfully added na po yung STC Bank. So, dito guys, I have 2 digital card na naka-register. So, if in case na gagamitin ko po yung STC Bank, kailangan ko pong i-click muna to. Pwede ko na po siyang ipa-swipe sa may bakala. So, that's it guys. See you in a while po. Hi guys, welcome back po. Dito sa video makikita nyo po, tatry ko pong gamitin yung aking Mada Pay using my STC Bank digital card. And one thing is good is pwede siyang gamitin kahit wala pong internet.
Dito pala kahit walang internet ay gumagamit siya ng NFC or yung tinatawag na Near Field Communication. So that's all for today's video. So ano pang hinahantay nyo? I-download nyo na po yung MadaPay at i-register nyo na po yung STC Bank digital card nyo. And before you proceed guys, again, I'm asking you kind support to please click the follow button below and pakishare na din po. Maraming salamat and see you in the next video.